Nanakawan naman ang isang pari sa bayan ng Mangaldan. May detalye si Aldrin Soriano. Nilooban at ninakawan ang bahay na ito sa Barangay Gigilunan, Mangaldan nang hindi pa nakikilalang mga kawatan kahapon. Pagmamay-ari ng isang pari ang bahay. Nakuha dito ang cellphone, gadget at cash na nagkakahalaga ng 60,000 piso. Ayon sa mga pulis, posibleng pumasok sa bintana ng bahay ang magnanakaw. Nag-gain ng entry yung suspect dito sa bintana dun. Kasi walang grills yung bintana nila. Tapos nag-exit ulit sa another na bintana. So, nung nagkaroon kami ng ocular inspection, medyo mataas yung bakod, no? Tapos may mga aso, may mga manok na pwedeng mag-gain ng attention. Based dun sa investigation namin, yung mga occupants ng bahay nandun din during that time. Tumanggi munang magpahayag ang pari hinggil sa insidente. Nagpaalala naman ang otoridad sa mga aalis ng bahay, lalo na ngayong bakasyon. Ilak nila maigi yung mga bintana nila. So bago sila matulog, i-check nila yung mga lock ng mga pintuan, mga bintana, o i-check nila yung bahay na pwedeng pasukan. Pag aalis naman ng bahay, pwede itong ipasabi o dun sa kapitbahay na hindi aalis at ipakatiwala o lagyan ng caretaker. Nakakuha naman ng fingerprint ang otoridad at ito ay kanilang ikukumpara sa iba pang sospek sa pagnanakaw para matunton ang kanyang pagkakakilanlan. Sa tala ng Mangaldan PNP, ito na ang pang-apat na kaso ng panloloob sa bahay sa bayan simula Marso ngayong taon. Aldrin Soriano, ABS-CBN News.